welcome back ulit mga ka-Zaiveeyh sa aking YouTube channel. Marami pong salamat sa mga bagong nag-subscribe po sa akin dito sa aking channel. Marami pong salamat. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe at kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag mo pong kalimutan i-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para lagi po tayong updated every time na mag-upload po tayo ng mga video. Sa mga bagong napadpad po dito sa aking channel, ang nilalaman po ng aking channel ay meron po tayong tutorial, review product, sharing, beauty, at kung ano-ano pa ang makikita nyo dito. For today's video guys, ay i-share ko po sa inyo kung paano tayo gumawa ng PayPal account. Pero bago ang lahat, shoutout po muna tayo kay Pandong Bato Biners, Mega Love Shoutout. God's Moto Vlogs, Mega Love Shoutout po. Ang PayPal account nga pala mga guys ay tulad ng wallet din po siya. Tulad din siya ng GCash na pwede po tayo mag-transfer ng pera, kumuha ng pera, at pwede po tayo maglagay ng pera dito at kung ano-ano pa, at pwede tayong magbayad din ng mga bills natin galing sa PayPal. So, paano nga ba tayo gumawa ng PayPal account? So, narito na. Una, pumunta sa Google, then search ang paypal.com. Then hintayin muna saglit para kung nag-loading tayo, nag-loading lang. Then after that, hanapin ang sign up sa baba at i-click lang po. Yan, click lamang po natin. Then click personal account. Then click next. Then click I'm an. Click online shopper. Click natin yan guys. Then click next. Yan, hintayin lamang po natin guys. Ayan. Check I'm not a robot. Check po natin yan. Then dito sa security challenge, hindi po magkapareho ang image na ipa-verify di PayPal. Ayan. Kaya sundin na lang ang instruction dito. I-click lahat ng tractors na nasa image at pagkatapos i-click ang verify. Then, security challenge, ayan na. Then, enter your valid mobile number. Yun ang importante. At pagkatapos, i-click natin ang next. Yan, wait lang tayo. Then, hintayin ang code na i-send sa mobile number mo at ilagay po natin dyan, yung digit natin dyan. Then, pagkatapos na ilagay lahat ng information sa loob ng box. Ayan yung hinihingi. Yung katulad ng email address. Ayan, example. Email address, first name, middle name. Ayan, pilapan po natin lahat yan guys. Ayan, papakita natin kung paano natin mag-fill up. Basta mapilapan po natin lahat. Ayan. Okay. Middle name. Ayan. Dito sa password guys, make sure lang po na hindi nyo makalimutan dahil ito po ang napaka-importante. Kung maaari, ilista na po natin at i-click po natin ang save. Ayan, sa baba.
Then, ilagay lahat ng information na hinihingi sa atin. Yan, fill upan lamang po natin lahat yan, guys. Then, i-check, activate, one touch, check to confirm. Yan, i-click po natin yan. At syempre, ito po yung example natin. Yan. Yan. Pick-upan lamang po natin lahat yung hinihingi sa atin para dire-diretso po yung natin. Pick-upan lang po natin. Then, i-check natin kung tama ang ating napilapan. At, pagkatapos natin napilapan lahat yan, guys, syempre, i-check po natin ang activate one touch. Click agree and create account. Then, hintayin lang po natin at nang-loading. So, pahintay-hintay lamang. Then, so ayan guys, naka-create na po yung account natin. Created na po yung account natin. At pagkatapos, punta lang tayo sa Gmail natin, guys, para i-verify ang ating email address. Ayan. Then, click Gmail. Click Confirm Email. At yun. Click again and then confirm your email. Nakalagay. Then, create password to confirm email. Ayan, mag-create na tayo ng password. Maglalagay na tayo ng password. At hintayin lamang po natin pagkatapos nun. At nag-loading. And then, pagkatapos niyan, guys, kung sa tingin nyo nakatulong po ang video na ito, pwede nyo po itong i-share sa inyong mga kamag-anak, kakilala, kaibigan, para naman magkaroon sila ng PayPal account. Ayan. Marami pong salamat. Huwag po natin kalimutan paki-like ang video nito at pindutin po natin ang subscribe at hit ang bell button para lagi po tayong updated every time na mag-upload po tayo ng video. Marami pong salamat!